channel and my name is Rob. At kung bago kayo sa aking channel, please click the subscribe button and notification bell para ma-update kayo sa aking every upload. So para sa video na to, papakita ko sa inyo yung ginawa kong vlogging setup gamit yung aking GoPro Hero 7 Black. Para sa ating first item, bumili ako ng GoPro mic adapter para makagamit ka ng external microphone. Ilalagay ko ang link sa description box kung saan ko siya nabili. Nabili ko yung GoPro mic adapter for around 3,300 or 3,400 pesos. Para sa ating second item, para sa vlogging setup na to, bumili ako ng ULANZI V2 vlogging gear. Perfect siya para sa setup na to kasi meron na siyang lalagyan nung mic adapter na binili natin, no? Nabili ko siya sa Lazada for around 455 pesos. Ang third item ay ang JOBY Gorilla Pod 325. Medyo maliit siya kaysa dun sa expected ko, pero tamang-tama lang siya para kayanin yung bigat ng GoPro Hero 7 Black kasama pa ng ibang gear. Nabili ko yung JOBY Gorilla Pod 325 for around 1,395 sa Lazada. Para sa last item, ang external microphone ay ang BOYA BY-MM1 Universal Cardioid Microphone. So, pagka naka-external microphone ka kasi, mas clear yung sounds at saka na-filter niya yung background. So, nabili ko yung BOYA BY-MM1 sa Lazada for around 800 to 900 pesos. So kung nagustuhan niyo itong vlogging setup na to, comment down below, share, and subscribe to my channel. Thank you, and see you on my next video. Kung nagustuhan niyo yung video na to, please comment down below, share, and subscribe to my channel. Thank you!